Hello guys, good morning. Andito po kami ngayon sa Avelino Resort with my family. Hello guys. What's up? Good morning guys. Andito po kami sa Avelino Resort guys. With Sophia, ang pinakamagandang bata. Nagla-live na ako. Hello guys. Lang, kuko na lang ako. Guys, karaing nagsiswimming guys. Napakainit guys, grabe. Buti na nag-apply ako ng sunblock. Papakita ko sa inyo guys yung mga tao. Guys, tayo na. Napakarai guys. Sige po. Guys, oh. Dami guys. Oh. Ay. Pinaka-medyas pa ako. Okay, so. Guys, ang ganda. Paraing nagsiswimming. Shout out po sa mga nanonood. Guys, so. Ayun po yung cottage namin. Tara guys, baba tayo. Guys, ang ganda talaga. Ang rai-rai nanonood. Rai-rai nagsiswimming. Oh guys, ayun po si Tiaro nagluluto, nag-iihaw. Hindi ako po natilap. Ayun po guys, si Dikong. Dikong! Ayun po, si Dikong po siya. Shoutout po sa nanonood. Ito po yung ano, ito po yung magnanay na maganda. Ito po oh. Spia, hi! Kamo. Yan. Medyo luto ng konti ang wampor. Hello guys.
Guys, tayo dun sa itaas. Pupunta ako sa itaas, guys. Pag-live tayo dun. Aakit po ako, guys, sa stair ng padulasan, guys. Ayan, guys, napakita ko sa inyo. Ayan, guys, yeah, oh. Ang ganda. Ganda, guys. Ito po yung pinaka-record ng resort. Ang ganda ng environment dito, guys. Talagang intact na intact pa rin yung pinaka green ng mga trees. Ang gaganda po. Ayan po, oh, kataas. Guys, oh. Guys, ang ganda dito, guys. Grabe. Napakaganda po dito sa resort. Ang ganda-ganda dito, guys. Sana po makapunta kayo dito. Bisitahin niyo po itong Avellino Resort. Dito po yan sa Pangasinan. Located, yung LGU po nila is Basista, Pangasinan. And then, barangay po nila is Anambungan. Barangay Anambungan, Basista, Pangasinan po. Ayan po yung mga nag-swimming. Hello, ate. Ito po yung mga cottage niya, no? Ang daig po cottage. Ito po yung mga cottage. Guys, baba na po ako. Ang init na dito. Super hot. Bababa na po tayo, guys. Pupunta na po ako sa cottage. Guys, ang ganda dito. Grabe, guys. Hello, kuya. Makikita ka sa buong mundo dyan. Makikita ka sa buong mundo. Oh, ito si Salita, si sister. Ikaw na! Ne? Di makikita ko pa yung sabihin mo.
Kain tayo ng itong pakwan, guys. Iinom ako, guys, inuhaw ako. Calamansi juice, guys. Shoutout po pala sa lahat ng nanonood. Hello guys, shout out po. Gagamit ko ako ng sunblock, guys. Para po mawala yung anti-darkness po. After na sunblock, guys, ito po yung ginagamit ko sa skin ko. Glutasy po siya. Maganda po sa skin. SPF 25, guys. Dual antioxidant defense. Kasi nga po, ito po yung anti-aging, moisturizing, and non-greasy. Hindi po siya malapit. Try natin, guys. Tuloy gabi yan, magla-live tayo. Oh. Ito po yung pamangkin kong maganda.
lotion pa sa mukha. Ha? Lotion. Depende sa'yo yun. Ah, Shoutout ka ka. Mag-shoutout ka. shout out po sa may mga... Sa viewers po nanonood. namin, sa nanonood. Ang rae. Ang rae niya. Sobrang rae. Dadaan daw. Ah. Ang rae. Hello guys. Panoorin mo pala guys yung YouTube channel ko. Subscribe niyo po itong bata na to. May YouTube siya at saka ng mama niya. Sa Rosalie Castillo and daughter Sofia. Hindi, Santos. Oo Hindi nga. Castillo. Nagkamali Rosalie ko. Santos. Sorry guys. Ayun. Shoutout po sa nanonood. Love you guys. Yan. Ara! Maganda ba guys yung Abilino Resort? O, ilagay mo din sa ito. Huwag kang malikot, malalaglag tayo. Ilagay mo yan. Sa bag. Okay. Isa. Isa. Sanay. Sarap lang sa akin ka, sumaan ka. Ang katalino to. Ako mahilig din ako sa saging. Fresh. Fresh o fresh? Fresh. Fresh yung uta. Fresh oh. Fresh. Fresh, parang bulaklak guys oh. Fresh. Fresh unyang. Hello guys, from China. Sa China, sa Macau, Singapore. Hello guys. Sa mga kaibigan ko sa Macau, hello po. Hello po sa may kaibigan dati andun sa Makay. Subscribe niyo po ako sa YouTube channel ko. Rosalie Santos po. Subscribe mo siya. Mother po niya yun. Rosalie Santos and Sofia. hindi, Dr. Sophia. Shoutout po sa may nanonood. Ano? Kaya kalma ko lang si Chichi, kakain tayo habang nag-vlog. Umaya. Hello guys. Wala tayong saging mamaya. Eto, diba? Bigyan mo ako, ah. Takit. So, i-follow nyo din pala ako guys sa TikTok ko. Pangalan Girl Sophia C. Santos. Ako po, subscribe nyo po sa IG, ay sa YouTube channel ko, Andrew RC Vlog. Sa IG, Andrew RC28. TikTok, Andrew RC1. And Facebook po, Andrew RC. Promote ka pa. Kasama ka sa camera ng daddy mo para makikita yung mukha. Kapres, oh. Kompleto po iya. Muna. Tala sa atin muna, oh. Yan, kamay meron. Meron?
Meron? Ay, meron pala sa. Wow, tara. Ayan. Hmm. Ah. Kahit po matumal yung negosyo, nagbabanding pa rin po kami guys. Sabi mo. Kumakain ba akong chichirya? Kanya pagkakamayin ito, papagawa rin ng YouTube. Ayun na. Wala pa kayo dito. Wala pa kayo dito. Guys, ulit po kayo ng All of Us Dead. Ang ganda-ganda po niya, guys. Episode 11 po, ang ganda po siya. Ang ganda-ganda, guys. Ulit po kayo ng All of Us Dead. Korean. Only on Netflix. Ang ganda, guys. Napuhay po ako, kaya po ako may tighawat ng gabi-gabi ako nanonood. Kaya po yung isa yung tigyawat malaki. Pakita mo nga. Ayan o. Napuwit po kasi. Ara! Ang ganda, oh, guys. Press. Oh. Oh. Ay, natapon na. Kasi, Ang ganda po, guys, oh, press. Press yung uta. Para. Thank you po Skin Center and also thank you rin po sa Skin Manila Dagupan. Ako po guys, kusa po ako pumunta. Pag nasa bahay na kasi ako. Mama, ang baka. Anta? Ay, mga. juice to. Mama. Juice. Ay, iyakan ko na iyak. Ay, sumama ko. Bob. Wait lang guys, tara. Ihi po yung magnanay. Nood po kayo ng All of Us Dead guys sa Netflix. Ang ganda-ganda po. Tsaka po sa Free TV naman po sa A2C tsaka sa Kapamilya Channel. Ang ganda po ng The Marriage Broken Down. Ang ganda-ganda po na teleserye na yun guys. Naligo ka na? Pa. Saka nagliligo. Dahil pa naliligo. Dahil pa naliligo. Nangyari yan.
Ouch. Wala yung nanonood. Ano to? Ano tayo guys? Ano, juice na lemon. Yung ginabuso sa katawan ka mo. Mahilig din naman ako sa lemon. Ah! Ito ba guys? Nadaanan niyo ko tayo na may malaki kay Pam. Oh. Really, ya? Siguro nakakautang yun. Puro. Ben, kay bang kuwan pa man. Mga ba? Anak, ano dito bag natin? Ha? Bag. Dalawang motor. At yung sinakayang ko namin, dalawa. Ano? Yung sakay po nila, ano? Yung sakay nila, sidecar. Tapos yung sakay naman namin, kolong-kolong, barako. Hello guys. Kanina niyo po yung mga video ko. Nag-upload po ako ngayon sa St. Vincent Ferrer po. Pinakamataas po statue na gawa po sa bamboo sculpture at nakasama po yan sa Guinness World Record noong 2018 to up to now po. Record breaker po siya. Hawak pa rin niya yung pinakamataas na statue sa buong mundo. At yun daw po ay parang pag-aari ni Cesar Kiambao na asawa ng actress, vlogger, politician na si Nina Jose na tiga Bayambang, Pangasinan, Wave na Philippines. Bakit? Kung ano yung nasabi ko? Hindi, ano yung daw sa'yo? Bibo po yan, Bibo. Mag-tiktok ka. Koro Paro G. Ang galing niya pa, oh. Ayan guys, oh. Mga naliligo guys.
dyan. Guys, ayun po mga binatilyo, mga bagets. Masayang masaya po sila nagsiswimming. Ayun po guys. Ayun nga, kitang-kita. Ito po yung mama niya, oh. Nagtitimpla na naman po ng Diyos. Magaling po sa artificial juice po yan. Wala po siyang preservative added. Ito po yung anak niya, oh. Ayun po yung anak niya. Gusto mo pa? Ako na, huwag ka ano. Guys, onti lang po yung pagkain namin, but siyempre, Nakatago po yung iba. ayun, nakatago na. Nakatago na po yung iba, guys. Ano pa nga po sausawan. Sarap. Sarap. Pwede po ito sa ibang bata. Pang patalino. Hmm. Dito lang ka-supply. Wala. Cellcom. Guys, sa February 28 po, magla-live pa rin po ako. Mag-celebrate po ako ng birthday ko sa Bulinaw. Magbubulinaw po kami sa 28. Kami lahat. Tapos kasama si Mami. Tapos matutulog dito sila Mami. Ay, dito pala. Ito. Gastusan na naman po umaati ka po. Ay, pati na. Mama! Charot lang po. Ayan. Ha? Or, Sunblock to, bawal. hmm. At guys, nababalatan naman po ang buhay. Wala na siguro. Titipid ako. Wala naman entrance yun eh. Pagkain. Bibigyan ko ng ano. Order ka ng kapamre. Luto na lang. Maalong na. Yun lang. Pwede ba sa batan? Gusto mo pag lumaki kay mukha mo'y bukol-bukol, ligo. Maganyan ka. Hindi na magandang pagbabra. Len. Saan? Saan ba dati yun? Conference, kod lang yun, maliit na bat lang. Lutoan? Parang ihawan ng lamok ng manok, ihawan lang. Tapos, papasok ka sa loob. Pag pumasok ka sa loob, andun yung pinaka-open. Kunyang penga. Pwede yung pag umorder ka, iba-vlog mo. Sa akin na may magkano dapat mo 6,000 lang ata. Luto na lang. Siguro. Ay, baka buhay na lang. Wala na lang nga mayroon. Mamalengke ko sa hap na din. Butaw! Meron butaw! Meron butaw! Lutuan nga natin ang promotion. Iyan mo siya. May magluluto doon. Sino yung magluluto? May butaw! Mala ka dyan, may butaw. May butaw lang. Wala ito sa amin, mga spare ano. Pwede ka dyan. Masabik din maglibot kasi yan. Isa pa. Kaya ganun yun, sinabi na rin nila sa ako. Mag-celebrate po ako sa February 28 ng birthday ko, guys. Magla-live uli ako. Pero magla-live pa rin po ako, guys. Pero sinasabi ko. Ikaw may live ka bang bigas? Uploadin mo ako. Wala, hindi to updated. May utang ako eh. Hindi to updated. Ah. Bakit sa ano, wala. Kailangan wifi. Hindi to updated eh. Nakakapag-load ka sa sarili mo. Oo, load mo. Mamaya na.
20. Mm. Sarap ng juice kaya. Utang ko, babayaran ko yung load ko. Nautang, nagpipix na tayo. Hindi kayo nagtitrade? Ate, magkakalimutan. 20 nga yung utak ko, may 25. Tumutubo ata din yan. Ako yung na-expired dito mo. Ay, 30 na. Na-expired yung load ko. Kailan kakain yan? Ilan kayo yan? Ilan yan? Ha? Ilan kayo? Chat mo ba? Water? May hikon pa. Sabi gano'n, i-chat daw siya. Mm. Ano yun? Ang kay ano yung bili yan eh, ano? Leia. Ba't sa ibang ano yung wholesale nila ako nakikita? Mapautang yun. Si Leia? Nagpapautang yan. Papautang. Ba't yung sa ibang wholesale doon sa anong bunga na wala ako nakita na may nilente? Pati Bukod kita tangi lang doon. Papautang. Kakarga daw yun. Kala na ala. Ikaw, Mayroon din. dulo mo ko tanong. Hmm. Kaya mo siya? Puro bulok na may nabili natin ha. Na ano? Ito kwan. Ba't magiging bulok? Puro itim lang to. Nakasealed yan. Ito pa kuha niya bulok. Pinapalukat, nagawa mong paa. Nagawa mong paa. Ito yung Ngayon, no. i-vlog mo sila, ano po yung video? Ne? Kung hamawa kasi kalam butas yung kamay. Ano? Wala na tayong plato. Yan na, pwede na yan. Pwede na yan. Paglalagyan yan, yung mga pinaglagyan. Yung pantakip. Huwag na lang na. Hi guys, kumakain ako. Magubad ka muna at Iyoko. basahin yung likod mo. Guys, pakita ulit ko sa inyo yung mga nag-swimming. Ayan po sila guys, oh. Pagod na po sila eh, kaya po sila na mahinga, mamaya po uli yan. Ito na yun, oy. Ha?
Diyan, may ulit ulit ka dyan. Ano pa rin ko ah? Eh? Bakit pinag-igat pa rin ka? Shout out po sa mga nanonood. Ang maganda po dito sa Abilino Resort, maputi po yung ano niya, tubig, unlike po sa iba na machlorine. Very greenish na, green po yung water. Dito po maputing maputi po yung tubig. Oh, ayun po sa atin, ang papadulas. Oh. Oh, yun po si Dikong. Dadaib yan, oh. Oh. Dadaib yan, oh. Oh. Ay, wala na, may nanalo na. May nanalo na, dumaib na si Dumaib na guys si Diko. Kaya naglalang oy. Kaya niyo si po. Oh, tutok uli sa atin. Oh, ayan po yung mag-ina, oh. Oh, super lapang lambot tong pakwan, oh. Puro sila. Yan. Ito nakakit ko na. Isa, nabaksin na. Nibalay ba si Besara doon? Kay Sangko? Kasi nagpunta. Ano kahit napunta ba daw? Nakita ko sa CCTV kagabi. Sama yung asawa niya. Ano ka? Mga alas 6 na alas 6:10. Gano'n. Hindi na tips na malig na yun? Sarado ko, alas 6 eh. Nulog akong TV na. Hindi na punta si Besar doon. Sarap na. Naka-extra pa si Deti ng damit ah. Ha? Naka-Snoopy po eh. Panipo niya yan. Baba. Kumala. Naka-paningit pa ng ano ya, Snoopy. Pa dito, sa ano pa, Yan. pag-vlog. Ikaw? Ha? Ikaw? Di ba? Oh, nawala na si Daddy Dito. Ayan, si Daddy Dito. Ayan. Yan pa, oh. Magkarema na. Dua. Wala kasi may pasok ko siguro yan, mga nagchat-chat ano. Mga online. Jojowa yan. Ang daw mo kung paano na lang. Ano ba kahabay ko rin? Ang haba na yun, no? Parang hindi. Alin? Eto. Yan, yan. Pad ano yan? Post yan. Yun lang. Mm-mm. Madali naman mo ako mamaya. Saan? Kung bata. Kita ko. Pumunta ka na dahil ang bata daw. Go. Kapag nalak ka nila, huwag ka na
Ano na? Pwede magdinig. Pambata, huwag kang pumunta sa pangmatanda. Ibang tinahan sa alam kung ano yan, no? Wala nang sila mali. Wala kasi binabayaran kasi si ano. Walang binabayaran. Kaya malakas sa loob nila. Maligo sa tali pa pa. Tsaka tulad natin yan, nagbabayad ng mga ano yan. Baka hindi nakabili ng pa kung ano yan ah. Wala yung gan. Ah, Bago na iyong dyan, lugutom ako. alam mo. Isang ligo sa tali ko pa. Ano? Ano yan? Tata? Ano yung makain dyan? Ito. Dati bago ka maka-unreach ng pag-live sa YouTube, 1,000 subscriber ka. Tsaka yata may marami ka ng video, ganun. May 1,000 na ka, 1,900 na ka. Yung subscriber mo, kailangan makapunta 10,000. Yun ang direkto mo. Ano ito? Oh, Ano daw? YouTube. Guys, napagod po yung mga binatilyo at saka mga dalagita. At maligo. Ayun po, nagkukumpulan po sila sa itaas eh. Oh. May hidden. ha? Ito dati nung mga 2 years ago, mga 5 years ago. Imagine mo yung sarili mo nung 5 years ago. Maray kang pekas na gano'n. Nakakaraan taon? Maitim. Mga payak. Bakit ka mo? Siyempre, nagbabobo ko. Makalalo yung daddy mo. Kala mong nasubuhan. Ikaw. Emo. Oo, gano'n kay Emong yan. Ka-emo. 5 years ago. Oo. Si Sheila, mataba. Oo, eh, karoon na. Hello guys. Ako kay kanang patay ka. Load mo ka. Hindi namin bili kay isang ko. Umuutang daw sa kabila eh. Kay Leia. Hindi nakakautang. Iha, Hmm? ba't sila nangungutang? Ba't hindi yung may-ari? Ano daw? Ha? Kung tayo daw yung pananakada sa utang daw. Ha? Kung tayo daw yung pananakada nila. Kung pera. Kasi diskarte nila kung tayo ang libihin Leia. Si Emong, doon pa daw kay Pam. Sabi? Kaya nagsabi eh, hindi na daw doon. Ayan.
Dahil dugong. Malayaan mo, di mo yung kaulam. Nahanap si Dugong. Wala ka kay amo, di mo lang kauhan. Apo ko naman talaga. Guys, nabusog na naman po ako sa isang buong junk foods. Nakain ka na, Hol? O kumain ka na, hindi ka nakakain. Mamaya pa mag-swimming ako guys. Okay na ako, nagugutom ako. Ano, bakit naman ako gusto ka ng gusto ko ng Ito po yung batang maganda eh. Oh. Fresh. Fresh. Fresh po yan guys oh. Magtayo-tayo ka. Hello guys. Mayari na po. Mag-1 hour na po tayo nagla-live. 52 minutes and 52 seconds po. Ayun, meron na po tayong isang viewers, guys. Ayun, nakikita ko na, guys. Wala tayong plato. Puntakat ka mo. Finally, meron na po kaming viewers, isa. Ay, wala na naman. Nawala na naman siya. O, ayan po yung mag-asawa. Kakain po siya, ubusin po nila isang kalderong kanin. Tsaka isang kalderong ulam. Kakain ako, nagugutom ako. Wag na, mamaya na. Kanta. Maya na. Mayayari na, maya na pagka isang oras. Pwede pang itim plato. Pag isang oras na. Okay. Mga basura dito. Ah, sige. Bakit mo muna akong tataas? Mamaya na kasi. Dagdagan mo na dito. Gusto ko. Dapat nag-ano ka, nag-isa ka ng ano. Ay, may alamang doon. Nakalimutan ko na naman. Kanina. Tsaka chichar yun, nasa basket. Magbravo naman. Dito may dala ka pa talagang like. Ay, social. Social ba? Kailangan yan eh. Grabe ka naman maman eh. Kala mo mayaman eh. Social po anak niyan. Si Pedelina. Hindi, malaglag ka dyan. Dagdagan mo dito, kakain ako mangga. Ikaw na magbalat. Malam dito ha. Ah, Adi. Adi. Daddy. Lang. Tira Mag lang, 1 hour na po tayo nagla-live guys. tira lang kasi natin yung plato na yun. Shout out po sa mga nanonood. Isa na nanonood. No. Wala na, nawala. Baka si Obi lang yun. Ano dete? Siguro kung walang negosyo, si Kengkeng, baka isa na rin tong Nagala-gala sa karsada yan. na, wag naman po, prinsesa yan eh. Nagagalaga, syempre, naglalaro sa karsada yan eh. Mm, mm. Wag naman po.
Yeah. Wag, nag-live tayo. Nakatutok na sa akin yung camera. Naglalaro lang ako. Shoutout po sa lahat po ng viewers, sa mga subscriber ko po. Maraming salamat Wala po. po sa aming viewers. Wala po panonood. Subscribe po si Rosalie Santos with her daughter Sophia Santos. Anong Santos ako? Sophia lang. Ako na tawa. Binabuyot na ikaw natin. Ayos na naman sila itong lamesa. Diyan, Sophia si... Ito po si Sophia. Ako po si Ate. Ang ganda po ng ipin niya. Bunge. Bungal. Shoutout ka kay. Shout out po kay Mami. Mami and Basta, bungal. Hashtag bungay. Uli. Tinubuan ako isa. May magic na ng daga. Julie ng daga. Once upon a time. Maganda guys. Ah! Tama! Di akin yan. Ako. Umiinom po siya. Jojo. Ano maganda to? Masarap to guys. Hmm. Di ala, dito nag-live ako mag-isang oras na. 30 minutes yung kakain. Ikaw kumakain. Kain ba yun? Kanina. Hindi pa kain yung pansit na sa ako. Tingnan yung pag... Kaya ko yun. Kaya mo to. Nihiwa dapat maliliit. Bakla, sabi ko na. Yay! Isang oras na po yung live ko, guys. Baka, Pia, pagkakatuwala ko sa yan, i-videohan mo yung taas. O, videohan mo yung maganda ya. O, hindi. O, yan. Yung ano yan, resort, sa kay pool. Nakaganyan. Tapat mo muna. Ay, tapat mo muna sa'yo. Tapos, pagka ano, pindutin mo yun. Okay, doon. Sa resort, baka malaglag sa tubig yan, ha? Picturean mo ngayon, ha? Yung abilinin na yun. Dati, tignan ko lang. So, ayan guys, mabakit to sa inyo. Ha? Ayan. Ano? Libutin mo, doon. Itapat mo ba, ano? Huwag sa mukha mo. Tapat ko sa'yo. Oh, tinatapat ko na sa akin.
So, ayan. Pabukit ko sa inyo. Kung gano'n ko ganda dito. Meron din. Ayan. Ayan. Ayan ang abuli niya. At ito po pala. Ito. Ito kayo nang pakita ko sa inyo ba? Ako nga pala si George P.S.C. Santos. Tara, punta na tayo sa ano namin kubo. Kainit kasi. Lumipat na tayo. Ano na? Pakita ko na. Ano na? Pakita ko na. Ha? Napakita ko na. Asa na? Ah, yung picture. Ito naman picture. Picture. Akit muna tayo. Ayan, napakita ko sa inyo. Pababa naman ako. Talong, magsisimig ka na? Sama mo ako sa palaka. Andan, sama mo ako sa palaka. Sama mo ako sa palaka. Kaya malangaw yun dahil sa ibo, sa isda. Andarong, Natin dapat magdala tayo. gandong. Oh. Sama mo ako sa palaka. Dandong, sama mo ako na dandong. Mamaya na. Doon na sa may padulasan ng palaka. Samahan mo ako. Mm-mm. Hi guys! Ayun na lang po sila, guys. Tara, doon na tayo sa palaka. Bye-bye na po. Bye-bye na, guys. Bye-bye! Ah. Ha? Tama, dadaan sa mga bukas may pulak ko. Anak, ano kumain? Kasi mong tako. Ha? Yan nasa